Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Jello. Taong 1966, Aloneros, Quezon. Noong mga panahong ito, kakalipat lang nila Kuya Jello sa Aloneros. Ang dahilan ng kanilang paglipat ay dahil sa nabalitaan ng kanyang ama na wala nang titira sa bahay ng mga magulang nito. Yung dalawa kasi nitong kapatid, tumungo na sa Maynila. Batid nila na nagbabakasakali ang mga ito, dulot na rin ng matinding kahirapan ng buhay. Kaya imbis na pabayaan, mula Bicol ay tumungo sila ng Quezon. Mahirap pa noon ang transportasyon, kaya halos inabot ng 2 araw ang kanilang paglalakbay. Gayunpaman, sa kabila ng matinding pagod, nakarating sila ng ligtas. Marami silang dalang gamit noon, kaya pagdating nila sa bahay, hindi sila kaagad nakapagpahinga. Nagtulong-tulong sila sa pag-aayos hanggang sa sumapit ang gabi. Kalaunan, nang medyo humupa na ang pagod sa mga katawan nila, tsaka pa lamang napansin ni Kuya Jello na malayo ang bahay nila sa baryo. 2 sapa ang kailangang tawirin para marating ito. At bibilang lang din ng mga daliri ang mga kapitbahay nila. Sa pagkakatanda niya, nasa mahigit 8 lang ang tahanan doon. Wala naman sana yung problema. Ang kaso, simula nung dumating sila, wala silang nakita roong tao. Palaging nakasara ang mga bahay. At ayon sa tatay niya, ganun talaga ang mga tao roon. Hindi ito basta-bastang nakikipagsalamuha, lalo na kung bago pa lamang sa kanila ang mga muka. Mariin din sila nitong binalaan na huwag makipaglapit ni makipagkaibigan sa mga ito. Ang mga tao roon kasi ay kakaiba, at base sa nalalaman ng kanyang ama, may ilan sa mga kapitbahay nila ang kuno-kunong pamilya ng mga aswang. Nang marinig ito ni Kuya Jello, kagad na nagsitayuan ang kanyang balahibo. Ho! Mga aswang? Tayo naman, kung may ganyan dito, ba't pa tayo pumunta rito? Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, biglang kumunot ang noo nito habang dahan-dahang tumitingin sa kinaroroonan niya. At nang magtagpo ang kanilang mga mata, mariin itong sumagot sa kanya ng, "Hindi lang mga aswang ang kailangan mong problemahin. Dahil sa loob ng bahay na ito, nagkalat ang mga kaluluwa. At ang mga yon ay magsisimula pa lamang sa ating magparamdam. Pero huwag kang mabahala, anak. Hindi nila tayo sasaktan. Sadyang pinoprotektahan lang nila ang isang bagay na mahalaga para sa kanila." Matapos itong mailahad ng kanyang ama, dito na nito naisingit ang buhay ng mga yumao nitong magulang. Ayon sa ama ni Kuya Jello, isang bantog na mangkukulam ang kanyang ina. Kinakatakutan nito ng lahat ng mga nilalang doon dahil sa kahusayan nito sa pagpapalipad ng mga sakit at iba't ibang karamdaman. Ultimo mga aswang, sindak na sindak sa kanya, kaya naman nung nabubuhay pa ang mga ito, walang nakakagalaw sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na, isa rin sa kinakatakutan ng mga aswang sa lugar nila ay yung itim na kamay ng santo na nagsisilbing mutya nung nanay niya noong nabubuhay pa ito. Ang bagay na yon ang pinaniniwalaan niyang binabantayan ng mga kaluluwa at ang rason kung bakit hindi pa roon umaalis ang mga aswang kahit 3 taon na itong patay. Mula nang marinig ni Kuya Jello ang mga sinabi ng kanyang ama, hindi na siya mapalagay. Kanina lamang ay iniisip niya kung papaano sila makikipagsalamuha ng panibagong buhay sa Aloneros, ngunit ngayon ay tila ibang usapan na ang kanyang kinakaharap. Ang dating simpleng lumang bahay ng kanyang mga lolo at lola ay nagmistulang pugad ng mga hiwagang hindi niya maunawaan. Tahimik ang gabi ng mga oras na yon.
Sa labas ay maririnig lamang ang mahinang lagaslas ng tubig mula sa sapang kanilang tinawiran. Paminsan-minsan ay may huni ng mga kuliglig at palaka. Ngunit sa loob ng bahay, may kakaibang pakiramdam na hindi maipaliwanag ni Kuya Jello. Pakiramdam niya ay hindi sila nag-iisa. Habang nakahiga siya sa banig kasama ang kanyang mga kapatid, hindi siya makatulog. Paulit-ulit na pumapasok sa isip niya ang mga sinabi ng kanyang ama. Mga aswang, mga kaluluwa, at ang mahiwagang itim na kamay ng santo. Ilang sandali pa ay naramdaman niyang tila lumamig ang hangin. Unti-unti siyang napaupo. Napansin niyang tila may aninong gumagalaw sa isang sulok ng bahay. Hindi ito malinaw. Mistulang usok lamang na naglalakbay sa kadiliman. Napapikit siya ng mariin. Nang muli niyang idilat ang kanyang mga mata, wala na ito. Akala niya'y namamalikmata lamang siya. Ngunit maya-maya pa ay may narinig siyang mahinang tunog. Parang may naglalakad, dahan-dahan, paikot sa kanilang bahay. Napatingin siya sa kanyang ama na mahimbing pa ring nakahiga. Hindi siya makapagsalita. Hindi rin siya makagalaw. Habang nakikinig siya, ay tila nadaragdagan ng mga yabag. Di siya maaaring magkamali. Hindi lang ito nag-iisa, kundi napakarami nila. Para bang may grupo ng mga taong umiikot sa kanilang paligid, ngunit walang anumang boses, walang anumang pag-uusap, pawang mga yabag lamang. Ilang minuto pa ang lumipas bago ito tuluyang nawala. Kinabukasan, agad niyang ikinuwento yon sa kanyang ama. Tahimik lamang itong nakinig. Pagkatapos ay tumango. Hindi tawang narinig mo. Lalong kinilabutan si Kuya Jello. Ho? Ano ang ibig niyong sabihin? Yun anak, ang mga kaluluwa ng mga dating nanirahan dito. Masanay ka na sa kanila. Alam kong natatakot ka, pero sa una lang yan. Napalunok siya. Pero, bakit ho sila naglalakad? Minsan, inuulit nila ang mga ginagawa nila noong nabubuhay pa sila. Ginagawa nila ito upang takasan ang masalimuot na realidad na sila'y matagal nang namaalam sa mundo ng mga buhay. Hindi na muling nagsalita si Kuya Jello. Sa sumunod na mga araw, ay nagsimula na silang mamuhay sa lugar. Tuwing umaga ay tumutulong siya sa bukid, nagigib ng tubig at nagpuputol ng kahoy. Nag-aalaga rin sila ng mga hayop. Ngunit habang tumatagal ay lalo niyang napapansin ang kakaibang katahimikan ng kanilang paligid. Bihira silang makakita ng kapitbahay at kapag may nakakasalubong man sila, madalas ay mabilis lamang silang yumuyuko at agad nang umaalis. Parang may iniiwasan. Para silang may kinakatakutan. Makalipas ang halos 2 linggo, ay dumating ang unang kakaibang pangyayari. Bandang hapon yun, pauwi si Kuya Jello mula sa bukid nang mapansin niyang may matandang babae na nakatayo sa tabi ng sapa. Nakasuot ito ng puting damit. Nakatungo lang. Hindi yun gumagalaw. Kaya naman nang makita niya ito, inakala niya na isa ito sa mga kapitbahay nila. Kaya nilapitan niya. Ngunit habang papalapit siya ay napansin niyang walang bakas ng paa ang matanda sa putikan. Tumigil siya. Muling tumingin. At sa isang kisap mata ay naglaho ito na parang usok na tinangay ng hangin. Dahil sa pangyayari, kagad siyang tumakbo papauwi. Halos hindi na siya makahinga nang makarating siya sa bahay. Muli niyang ikinuwento yon sa kanyang ama. Ngunit sa halip na magulat ay tila inaasahan na nito ang kanyang sasabihin. Isa yon sa mga nagpaparamdam, anak. Hindi po ba yung delikado? Hindi.
Ang mga kaluluwa ay wala ng paraan para masaktan ng mga buhay pa. Ngunit mag-iingat ka pa rin sa kanila dahil ang mga kaluluwang namatay ng may galit sa puso ay may kakayahang sumapi sa ating mga katawan. At kung sasaktan kanila, matagal na nila itong ginawa. Bagamat bahagyang nabawasan ang kanyang takot, nanatili pa rin ang kaba sa kanyang dibdib. At hindi nagtagal, ay napatunayan niyang may mas nakakatakot pa pala sa mga kaluluwa. Isang gabi, habang naghahapunan sila, biglang tumigil ang kanyang ama sa pagkain. Napalibot ang tingin nito sa bahay, parang may pinapakinggan. Maya-maya ay tumayo ito. Kayo muna rito. Nagtaka silang lahat. Lumabas ang kanilang ama. Lumipas ang ilang minuto bago ito bumalik. Maputla ang mukha nito. Tay, ano hong nangyari? Tumahimik muna itong naupo. Nag-isip ng malalim, pagkatapos ay nagsalita. Mukhang nandito na sila. Sino ho? Ang mga aswang na sinasabi ko sa iyo noon pa. Parang bumigat ang buong paligid. Walang umimik, maging ang kanilang ina ay tila kinabahan. At kahit ang kanyang mga kapatid ay nakaramdam din ng matinding takot. Hindi nila alam kung anong tinutukoy ng kanilang ama, pero nakasisiguro sila na hindi ito magiging maganda para sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na ito nagsimulang magsalita. Ayon sa kanilang ama, bawat pamilya ng aswang sa lugar na yon ay may angkang pinagmulan. At bawat angka ng mga ito ay nagkaroon ng hindi magandang kasaysayan sa kanyang mga magulang. Marami ang namatay sa kanila bago sila sumunod sa nanay ng kanyang ama. Matagal na nanatili ang kapayapaan sa kanilang lugar, ngunit naniniwala ito na darating ang araw na muli na naman doong magkakagulo. At ang magiging hudyat ng lahat ng ito ay ang pagkamatay ng kanyang inang mangkukulam. Sa sandali kasing mawala na ang nangangalaga sa mahiwagang kamay ng santo, ang mga nilalang na yon ay mangangahas na upang ito ay makuha. Isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit bumalik sila kahit alam ng kanyang ama na napakadelikado ng mga gagawin nila. Nang gabing yan, halos walang nakatulog sa kanilang mag-anak. Bagamat pilit na nagpakita ng katatagan ng kanilang ama, ramdam ni Kuya Jello na may mabigat itong dinadala sa isip. Hindi na rin ito gaanong nagsalita matapos ang hapunan. Paminsan-minsan ay lumalapit ito sa bintana at sumisilip sa kadiliman sa labas. Walang buwan ang gabing yon. Tanging malamlam na liwanag lamang mula sa kanilang kasera ang nagbibigay linaw sa loob ng bahay. Habang nakahiga si Kuya Jello, paulit-ulit niyang naaalala ang sinabi ng kanyang ama. Nandito na sila. Simpleng mga salita lamang yan, ngunit sapat upang magbigay ng matinding takot sa kanyang dibdib. Bandang hating gabi, muli niyang narinig ang mga yabag. Ngunit hindi ito katulad ng dati. Noong unang gabi nila roon, tila mga kaluluwang paikot-ikot lamang sa paligid ng bahay ang kanyang narinig. Ngayon ay mas mabigat at tila mas marami. Dahan-dahan siyang bumangon. Tahimik na nakatulog ang kanyang mga kapatid. Maging ang kanyang ina ay mahimbing ang pagkakahiga. Ngunit napansin niyang nakaupo ang kanyang ama sa isang sulok. Gising, nakatingin lamang sa kisame. Parang may hinihintay. Makalipas ang ilang sandali, biglang tumigil ang mga yabag. Kasunod nito ay isang katahimikang tila bumalot sa buong paligid. At sa gitna ng katahimikang yon, ay may narinig siyang kakaiba. Parang may hinang pag-iyak. Napakurap siya. Hindi niya alam kung tama ba ang kanyang narinig. Ngunit nang makinig siyang mabuti ay muli niya itong narinig.
isang babae nga ang umiiyak. Mahina tapos napakalungkot at tila napakalapit. Nanlamig ang kanyang katawan. Nanggagaling ang tunog sa ilalim mismo ng kanilang bahay. Nakatukod sa matataas na poste ang bahay ng kanyang mga lolo at lola. At mula sa ilalim nito ay malinaw na malinaw niyang naririnig ang paghikbi. Hindi siya makapagsalita ni hindi siya makagalaw. Unti-unti niyang ibinaling ang tingin sa kanyang ama. At laking gulat niya nang mapansing nakatingin na rin ito sa kanya. Parang alam nito ang kanyang naririnig, ngunit imbis na magsalita, itinapat lamang nito ang hintuturo sa kanyang bibig, hudyat upang manahimik. Lumipas ang ilang minuto, nagpatuloy ang mga pag-iyak. Minsan ay humihina at minsan ay lumalakas, hanggang sa unti-unti itong naglaho, kasabay ng pagsikat ng unang liwanag ng umaga. Kinabukasan, habang nag-aalmusal sila, hindi na nakapagpigil pa si Kuya Jello. "Tay, sino po yung umiiyak kagabi?" Humigop muna ng kape ang kanyang ama bago sumagot. Matagal na siyang nagpapakita rito. "Lalaki po ba? O babae?" Babae. "Tao po ba siya dati?" Tumango ang kanyang ama. Ilang segundo itong natahimik. Pagkatapos ay nagsalita. Isa siya sa mga hindi pa matanggap na wala na siya. Muli na namang nagsitayuan ang mga balahibo ni Kuya Jello. Hindi na siya nagtanong pa. Pakiramdam niya ay mas mabuting wag nang malaman ang iba pang detalye. Ngunit hindi pa palayo ng pinaka nakakatakot na kanyang mararanasan. Makalipas ang 3 araw, may nangyari na namang hindi niya malilimutan. Bandang 5:00 ng hapon yun. Papalubog na ang araw. Nag-iisa siyang nagtungo sa unang sapa. Kailangan niya kasing mag-igib, lalo pat wala ng katubig-tubig sa palikuran nila. Habang pinupuno niya ang timba, may napansin siyang refleksyon sa tubig. May isa pang taong nakatayo sa kanyang likuran. Napatigil siya. Dahan-dahan niyang itinaas ang ulo niya. Sa refleksyon ng tubig ay malinaw niyang nakita ang isang matandang lalaki. Nakatayo lamang habang nakatingin sa kanya. Ngunit nang mabilis siyang lumingon, wala naman siyang nakita. Walang tao, walang kahit na sino. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Muli siyang tumingin sa tubig at naroon pa rin ang matanda. Nakatayo at hindi gumagalaw. Dahil sa pangyayari, napilitan na siyang umatras. Hindi niya na pinuno ang timba. Sa isip-isip niya, kung magtatagal pa siya sa lugar na yon, mamamatay siya. Pagbalik niya ng bahay, bumungad ang kanyang pamilya na normal naman ang ginagawa. Masaya yung mga kapatid niya. Animoy wala itong kaide-ideya sa mga nangyayari. Habang siya, halos mamatay-matay na sa takot. Hindi niya mawari kung bakit gano'n ang nangyayari, kung bakit siya lang ang nakakakita sa kanilang magkakapatid. Pakiramdam niya, isa itong sumpa na kailangan niyang matakasan. Kaya naman nang magkaroon na siya ng pagkakataon, muli niyang kinausap patungkol dito ang kanyang ama. At sa puntong yon, hindi na siya nagpakita ng kahit na anong takot. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, hinintay niyang makatulog ang kanyang ina't mga kapatid. Matapos nun, tumungo siya sa sala kung saan nagdarasal ang kanyang ama tuwing gabi bago matulog. Nadatnan niya itong nakaluhod sa altar, taimtim na nananalangin. Pagkaraan ng ilang minuto nang matapos na ito, tsaka niya ito nilapitan. "Tay, yung mga multong nakikita ko, nakikita rin ba sila ng mga kapatid ko?" Bungad na tanong niya. Nang marinig ito ng kanyang ama,
Umiling ito habang sumasagot. Hindi anak. Hindi sila kasing espesyal mo. Kaya yung abilidad mong yan, matuto kang pahalagahan. Dahil sa iyong kakayahan, ikaw lang makakaunawa sa mga multo. Katulad mo ako, anak. Sa aming magkakapatid, ako lamang ang biniyayaan ng ganitong kakayahan. Kaya ako lang din ang may lakas ng loob na bumalik sa lugar na ito. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, bigla itong napatahimik. May kung anong boses kasi silang narinig na tila sumasabay sa hangin. Maya-maya pa, biglang nanlaki ang kanilang mga mata nang makita nila ang pundasyon na nasa gitna ng bahay na dahan-dahan ng nasusunog. At sa isang kisap ng mata, nagpakita sa kanila ang mahiwagang kamay ng santo na matagal nang itinatago ng lola niya. Ngunit nang makita ito ng kanyang ama, sa halip na magulat ay nakaramdam ito ng matinding takot. Ayon dito, ang pagpapakita ng kamay ng santo ay hindi magandang senyales. Iisa lamang ang dahilan nito at yon ay ang pagtawag dito ng mga aswang na matagal na roong naghahangad. Nanatiling nakatayo si Kuya Jello sa gitna ng sala. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Ang maliit na itim na kamay ay nakapatong sa lumang pundasyon na gawa sa kahoy. Sa paligid nito ay may malaasul na liwanag na dahan-dahang kumikilos na parang apoy. Tay, mahinang sambit niya. Ngunit hindi sumagot ang kanyang ama. Nakatitig lamang ito sa bagay. Pagkatapos ng ilang saglit ay bigla itong tumayo. Isara mo ang lahat ng bintana. Kagad namang sumunod si Kuya Jello. Isa-isa niyang isinara ang mga bintana habang palakas ng palakas ang hangin sa labas. Ang mga puno ay nagsisimula ng umugong. Ang mga dahon ay humahampas sa bubong. Parang may malakas na bagyong paparating kahit na kanina lamang ay payapa ang panahon. Maya-maya pa ay may narinig silang mahabang alulong mula sa malayo. Hindi yun tunog ng aso, hindi rin tunog ng anumang hayop na kilala ni Kuya Jello. Para itong ekspresyon ng tao na pinagsamang iyak at paghalakhak. Nanlamig ang kanyang buong katawan. Tay, sila na ba yun? Oo, anak. At kasunod nito ay may kumalabog sa bubong. Parang may malaking bagay na bumagsak mula sa itaas. Napaurong si Kuya Jello. Muling may kumalabog. Parang may mga taong gumagapang sa kanilang bubong. Sa kabila ng takot, naglakas loob siyang tumingin sa siwang ng kawayan. Doon niya nakita ang mga anino. Mabilis at hindi pangkaraniwan ng galaw. May mga nilalang na nakadapa sa bubong habang gumagalaw na parang mga gagamba. Ang kanilang mga braso at binti ay sobrang hahaba. Ang mga ulo ay halos nakatalikod at ang mga mata ay kumikinang sa dilim. Maya-maya ay bigla siyang napasigaw. Tay! Mabilis na lumapit ang kanyang ama. Isang sulyap lamang ang ginawa nito. Pagkatapos ay agad itong umiling. Huwag mong titingnan. Kapag nakahanap sila ng puwang sa takot mo, mas madali kang maaabot. Halos mapaiyak na si Kuya Jello. Hindi niya akalaing tunay talaga ang mga aswang. Ang mga kwentong dati ay naririnig lamang niya sa mga matatanda ay nasa harap na niya. Maya-maya pa ay may narinig silang sigaw sa malayo. Isang lalaki. Sumunod ang isa pang sigaw. Pagkatapos ay nagkagulo ang mga aso sa baryo. Sunod-sunod ang kanilang kahol. Ang kanyang ama ay napatayo. Mabilis itong sumilip sa bintana. Masama ito. Tay, anong nangyayari? May inaatake sila.
Hindi na nakasagot si Kuya Jello dahil sa mga sumunod na sandali ay may kumatok sa kanilang pinto. Malakas, mabilis at puno ng pagkataranta. Buksan ninyo! Maawa kayo! Kaagad na lumapit ang kanyang ama. Pagbukas ng pinto, bumulagta ang isang matandang magsasaka. Puno ng sugat ang mga braso nito at hingal ng hingal. Mang Doring! Gulat na sambit ng kanyang ama. Nasa likod na sila. Mabilis nila itong pinasok sa bahay. At nang maisara ang pinto ay biglang may kumalabog sa labas. Parang may isang napakabigat na bagay na bumangga sa dingding. Nagsiiyakan ng mga kapatid ni Kuya Jello. Nagkagulo ang lahat. Samantala, ang matandang magsasaka ay halos hindi na makapagsalita. Pinatay nila si Ben. Pautal-utal niyang wika. Nanahimik ang lahat. Si Ben ay isa sa iilang kapitbahay nila. Tatlo sila. Hindi tao. Hindi tao ang mga mukha nila. At doon, nagkatinginan ang mga naroroon. Lumabas na ang mga aswang mula sa kanilang pagtatago. Ngunit hindi pa palayo ng pinakamasama. Dahil paglipas ng ilang minuto ay nagsimulang umiyak muli ang babaeng multong madalas marinig ni Kuya Jello. Ngunit ngayon ay hindi lamang isa ang umalingaw-ngaw. Marami na sila. Parang buong paligid ng kanilang bahay ay napuno ng mga higpi. Tay, anong nangyayari? Masamang balita. Bakit ho? Dahil kapag nagkakaganito ang mga kaluluwa, may malaking kapahamakang paparating. At hindi siya nagkamali. Bandang 3:00 ng madaling araw ay nagsimulang umugong ang lupa. Ang mga dingding ng bahay ay bahagyang nanginginig. Ang mga manok ay nagkakagulo sa ilalim. At sa gitna ng kadiliman ay may narinig silang napakalakas na hagalpak mula sa likod ng bahay. Isang bagay ang bumagsak mula sa kawalan. Pagsikat ng araw, tsaka lamang nila nalaman kung ano yon. Kasama ang kanyang ama at ilang kalalakihan sa baryo, tumungo siya sa likuran. At doon ay tumambad ang isang napakalaking puno ng sampalok. Bagong bunot, parang may higanteng naghagis nito mula sa kagubatan. Walang makapaniwala, walang kahit anong bagyo, walang lindol, ngunit nabunot ng buo ang puno. Ang mga matatanda sa baryo ay agad nagkabalisa. Malakas ang loob nila ngayon. Matagal nila itong hinintay. Nagbibigay na sila ng babala. At sa mga sumunod na araw, ay nagsimulang maglaho ang mga hayop sa baryo. Unay mga manok, sumunod ang mga baboy, pagkatapos ay mga kambing. Ang nakakatakot pa, walang bakas ng kanilang dugo, walang bahid ng kahit na ano. Parang bigla na lang tong naglaho. Isang gabi, nagpulong ang mga lalaki ng baryo sa bahay nila Kuya Jello. Doon, unang nalaman niya ang tunay na lawak ng problema. Ayon sa mga matatanda, hindi iisa ang pamilya ng mga aswang. Marami sila at nagkakaisa ang mga ito sa iisang layunin, ang makapaghigante sa angkan ng lola ni Kuya Jello. Dahil sa loob ng maraming taon, marami sa kanila ang namatay. Marami ang naglaho at hindi nila yon nakalimutan. Kaya ngayong wala nang matandang mangkukulam, nakikita nila ito bilang pagkakataon. Anong gagawin natin ngayon? Tanong ng isang magsasaka. Tahimik ang lahat
hanggang sa nagsalita ang ama ni Kuya Jello. Lalaban tayo. Ha? Paano? Kailangan nating magkaisa. At sa unang pagkakataon mula nang dumating sila sa Aloneros, nakita ni Kuya Jello ang mga kapitbahay nilang matagal nang nakatago sa kanilang mga bahay. Isa-isa silang nagsilabas, hindi dahil matatapang sila, kundi dahil alam nila na kung hindi sila kikilos, isa-isa silang mawawala. At habang pinag-uusapan nila ang kanilang gagawin, may isang anino ang nakatayo sa malayong gilid ng kagubatan. Nakatitig lamang sa kanilang bahay, isang matandang babae, payat, mahaba ang buhok, at ang mga matay nagliliyab sa galit. Nakita ito ni Kuya Jello, ngunit nang ituro niya ito sa iba, wala na itong bakas. Nang gabing makita ni Kuya Jello ang matandang babae sa gilid ng kagubatan, hindi na siya muling nakatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip ang mga nangyayari. Ang mga aswang, ang mga kaluluwang gala, at higit sa lahat, ang itim na kamay ng santo. Mula nang dumating sila sa Aloneros, ilang beses na niyang narinig ang tungkol doon. Ngunit hindi pa kailanman ipinaliwanag ng buo ng kanyang ama kung ano talaga yon. Kinabukasan, habang nakaupo sila sa ilalim ng puno ng sampalok sa likod ng bahay, naglakas loob siyang magtanong. Tay, ano ba talagang meron sa mahiwagang itim na kamay ng santo? Natigil sa pag-iitak ng kahoy ang kanyang ama. Ilang sandali itong nakatingin sa malayo. Parang may mga alaalang matagal nang nakabaon sa nakaraan na muling nabuhay. Pagkatapos ay dahan-dahan itong nagsalita. Medyo mahaba-habang kwento yan, anak. Ayos lang, tay. Gusto ko pong malaman. O siya, sige. Ikukwento ko. At doon nagsimula ang kwentong hindi pa kailanman narinig ni Kuya Jello. Ayon sa kanyang ama, bata pa lamang ito noong mga panahong nabubuhay pa ang kanyang lola. Kakaiba na talaga ang matanda. Marami ang takot sa kanya. Marami rin ang lumalapit. Kapag may hindi maipaliwanag na karamdaman, sa kanya tumatakbo ang mga tao. Kapag may nagwawalang nilalang sa gubat, sa kanya humihingi ng tulong ang mga magsasaka. At kapag may naglalahong bata o may biglang namamatay sa baryo, ang kanyang lola ang kaagad na pinapatawag. Isang araw, may nangyaring hindi malimutan ang lahat ng mga taga roon. May 3 bata ang biglang nagkasakit. Malalakas sila noong umaga, ngunit pagsapit ng hapon ay halos hindi na makabangon. May mga itim na bahid sa kanilang mga balat. At sa tuwing gabi ay nagsisisigaw sila. Parang may nakikita. Parang may kinakausap. 3 magkakaibang pamilya ang nadamay. At kahit ang albularyo sa karatig bayan ay nabigo, kaya tinawag ang lola niya. Pagdating ng matanda sa unang bahay, tahimik itong nakinig. Tinitigan ng bata, pinakinggan ng mga salitang walang makaunawa. Pagkatapos ay bigla itong nagsalita. May gumagawa nito. Ano ho? Tanong ng mga magulang. May taong nagpapahirap sa bata. Nanlamig ang mga nakarinig. Dahil sa panahong yon, alam ng lahat kung ano ang ibig sabihin nun. May mangkukulam at hindi ordinaryong tao ang kanilang kalaban. Ayon sa lola niya, may isang pamilya sa kabundukan na matagal nang kinakatakutan. Ang mga taong hindi halos nakikita sa araw, mga taong kapag sumasapit ang gabi ay naglalakad sa kagubatan. Mga taong pinaghihinala ang aswang, ngunit wala kailanman ang nakapagpatunay. Hanggang sa gabing yon, huminto muna ang ama ni Kuya Jello
Uminom ito ng tubig at nang muling magsalita ay mas mababa na ang boses nito. Noong gabing yon, dinala ko ng nanay ko sa gubat dahil gusto niyang may makasaksi. Pagdating namin sa gitna ng kagubatan, may nakita kaming mga tao. Ayon sa kanyang ama, 4 na tao ang nakapalibot sa isang malaking puno. Hindi kumukurap ang kanilang mga mata para silang hindi mga tao. Ngunit hindi pa rin ganap na hayop. Mga nilalang na nasa pagitan. Nang makita nila ang nanay ko, hindi sila nagulat dahil parang inaasahan na nila siya. At doon nagsimula ang pagtatalo. Mga salitang hindi na matandaan ng kanyang ama. Ngunit may isang pangungusap ang hindi niya nakalimutan. Isang matandang aswang ang nagsabi sa kanyang ina. Darating ang araw na wala ka na. At sumagot ang matanda. At darating din ang araw na kayo naman ang magsisisi. Pagkatapos nun ay biglang nagkagulo. Umihip ang malakas na hangin. Nagsitayuan ang mga dahon at ang 4 na nilalang ay sabay-sabay na umatake. Hindi malimutan ng kanyang ama ang nasaksihan niya. Dahil sa loob ng maraming taon, unang beses niyang nakita ang kanyang ina na lumaban. At sa mga sandaling yun, napansin niya na ang kanyang nakikita ay hindi na isang matandang babae, kundi para na itong mabangis na mandirigma. Isa-isa niyang hinarap ang 4. At nang matapos ang labanan, 2 sa mga nilalang ang hindi na muling nakatayo. Ang 2 naman ay tumakas papalalim ng gubat. Teka lang, Tay. Ano naman kinalaman ng kwento mo doon sa mahiwagang itim na kamay ng santo? Muling natahimik ang kanyang ama. Pagkatapos ng labanan, may kinuha ang nanay ko sa ilalim ng puno. Isang itim na kamay. Itim na kamay? Galing sa tao? Hindi. Saan galing yun? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, matagal nang nasa Aluneros ang bagay na yon. Bago pa kami pinanganak. At alam mo ba kung bakit ito gusto ng mga aswang? Oo nga, Tay. Bakit gusto to ng mga aswang? Yon ang hindi ko rin alam. Ang alam ko lang, mula nang mapunta sa nanay ko ang kamay ng santo, hindi na naging mapayapa ang mga aswang. Muling nanahimik ang 2. Habang sa malayo ay naririnig ang mga huni ng ibon. Ngunit sa loob ng isip ni Kuya Jello, mas lalong dumami ang mga tanong. Kinagabihan, muling nagtipon ang mga lalaki sa bahay. May naglahong 2 kambing at isang bata ang nagkasakit ng hindi maipaliwanag. Habang nag-uusap sila, biglang napansin ni Kuya Jello ang isang anino sa likod ng kanilang bahay. Isang babaeng nakaputi, nakatayo lamang, nakatingin sa kanila. Ngayon ay hindi na siya nataranta. Dahan-dahan siyang lumabas. Hoy! Jello! Sigaw ng kanyang ina. Pero hindi siya tumigil. Habang papalapit siya ay mas nakikita niya ang mukha ng babae. Matanda na ito, malungkot at puno ng luha ang mga mata. Ano ang gusto mo? Tanong niya. Hindi yun sumagot. Ngunit maya-maya ay dumilat ng malaki ang mga mata nito at itinuro ang kagubatan pagkatapos ay naglaho. Parang usok, parang hindi talaga naroroon. Nanatiling nakatayo si Kuya Jello. At sa hindi malayong bahagi ng kagubatan, may nakita siyang kumilos. Mga anino. Marami. Nakatayo sila sa pagitan ng mga puno. Nakatingin sa kanilang bahay. At sa pagkakataon yon, hindi mga kaluluwa ang nararamdaman niya, kundi mga buhay na nilalang. Mga aswang.
Nang gabing yon, walang nakatulog sa bahay nila Kuya Jello. Kahit ang mga kapatid niya na karaniwang maagang nakakatulog, ay paulit-ulit na nagigising sa bawat kahol ng mga aso. Ang kanilang ama naman ay halos hindi umupo. Palakad-lakad ito sa loob ng bahay. Paminsan-minsan ay sumisilip sa mga bintana. Parang may hinihintay. Parang may alam na hindi niya pa sinasabi sa kanila. Bandang 10:00 ng gabi nang biglang magsikahol ang lahat ng aso sa baryo. Halos sabay-sabay. Mula sa kanilang kinaroroonan ay naririnig ni Kuya Jello ang mga kahol mula sa magkakaibang direksyon. At may kakaiba sa mga tunog, hindi yung pangkaraniwang pagkahol. Parang takot na takot ang mga hayop. Biglang napahinto sa paglalakad ang kanyang ama. Tumahimik kayong lahat. Kaagad namang sumunod ang mga naroroon. Maging ang kanyang ina ay napatigil sa pagdarasal. At doon nila narinig, mula sa malayong kagubatan, isang mahabang alulong na sinundan ng isa pa. Parang may nag-uusap sa dilim. Nagsitayuan ang mga balahibo niya. Hindi siya mapakali. Pareho yon ang narinig niya noong unang gabi. Ngunit ngayon ay mas malapit, mas maliwanag, at mas nakakatakot. Tay, dumating na sila. Bumigat ang pakiramdam sa loob ng bahay. At ilang segundo pagkatapos nun, ay may narinig silang sigaw. Isang lalaki, malayo, ngunit sapat para marinig nila. Tulong! Sinundan ito ng isa pang sigaw. At pagkatapos ay katahimikan. Napatayo ang kanilang ama. Dito lang kayo. Ngunit bago pa man makapagsalita ang sinuman, ay may malakas na kumalabog sa labas ng kanilang bahay. Parang may malaking bagay na bumangga sa isang haligi. Nagsiiyakan ng mga bata. Muling may kumalabog. At nang sumunod ang ikatlo, ay bahagyang nanginig ang sahig. Dahan-dahang lumapit ang ama ni Kuya Jello sa bintana. Sumilip ito. Maiging pinagmasdan ang kanilang sitwasyon. At sa unang pagkakataon nakita niya ang tunay na takot sa mga mata nito. Jello, dalhin mo yung kasera mo rito. Mabilis siyang sumunod. Nang may abot niya ang gasera, ay itinaas ito ng kanyang ama sa bintana. At doon nila nakita ang 3 nilalang na nakatayo sa ilalim ng bahay. Nakadungaw yon, tila pinagmamasda ng kanilang mga galaw. Kapansin-pansin din ang haba ng kanilang braso at kakaibang kulay ng kanilang mga balat. Isa sa mga itong dumila sa sariling mga labi. At kahit malayo'y kitang-kita ni Kuya Jello ang mga ngipin nito. Para itong sapating kung titingnan. Aswang. Mahinang sambit ng kanyang ina. Ngunit hindi pa tapos dahil maya-maya ay may nakita si Kuya Jello sa likod ng mga nilalang. Mga tao o akala lang niya mga tao. Subalit nang tumitig siya ng mabuti ay bigla siyang nanlamig. Mga kaluluwa pala ang kanyang mga nakikita. Ang mga itong mga kaluluwang madalas niyang nakikita. Marami sila at lahat sila'y nakatayo. Nakatitig sa mga aswang. Parang may kung anong hinihintay. Maya-maya ay dito niya na tinawag ang tatay niya. Kaagad niyang inilahad dito ang mga nilalang na kanyang nakikita habang pilit tinuturo ang kanilang lokasyon. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, nagmamadali itong lumapit. Pagdungaw nito sa siwang, biglang nagbago ang timpla ng mukha nito. Hindi lang tayo ang gustong makalaban ng mga aswang. Kahit ang mga multo'y gusto rin nilang makalaban. Malakas ang kutob ko na natutunan na nila ang pamamaraan ng paghigop ng mga kaluluwa upang gamitin bilang lakas. Nang marinig yon ni Kuya Jello,
lalo siyang napahigpit sa pagkakahawak sa gilid ng bintana. Nakakaramdam na siya noon ng kakaibang takot. Hindi niya maipaliwanag kung ano yon. Para bang may paparating na bagay na hindi kayang pigilan ng tao. Sa labas ng bahay, hindi gumagalaw ang mga kaluluwang nakapaligid sa 3 aswang. Nakatayo lamang ang mga ito sa gitna ng dilim. Ang ilan ay pamilyar na sa kanya. Ang matandang babaeng nakita niya sa may sapa, ang lalaking lumilitaw sa refleksyon ng tubig, at maging ang babaeng madalas niyang marinig na umiiyak sa ilalim ng bahay. Ngunit ngayong gabi ay kakaiba sila. Wala nang lungkot sa kanilang mga muka. Sa halip, tila may namumutawing matinding galit. Tay! Nanginginig na sambit ni Kuya Jello. Anak, manahimik ka na muna. Sagot ng kanyang ama habang nakatitig sa mga nilalang sa ibaba. Maya-maya ay biglang tumingala ang isa sa mga aswang. Diretso itong tumingin sa bintanang kanilang pinagmamasdan, at nang masipat niya ito, nanigas siya. Pakiramdam niya ay nakita siya nito. Maya-maya ay bahagyang ngumiti ang nilalang, at sa isang iglap ay nawala ito sa kanyang kinatatayuan. Tay! Sigaw niya pagsilay niyang wala na ito. Kasabay ng kanyang sigaw ay isang malakas na kalabog ang umalingaw-ngaw sa bubong. Nayanig ang buong bahay. Natigilan ang lahat ng mga nasa loob. Ilang segundo pa ang lumipas, muling may kumalabog. At kasunod nun ay tunog ng mga kuko na kumakaskas sa pawid. Parang may mga hayop na paikot-ikot sa itaas. Mabilis na lumapit ang kanyang ama sa altar. May kinuha itong maliit na sisidlang kahoy at mahigpit na niyakap sa dibdib. Hindi na nagtanong si Kuya Jello. Alam niyang naroon ang itim na kamay ng santo. Hindi nagtagal. Muling tumunog ang mga kuko. Ngunit sa pagkakataong yon ay may kasabay ng mga ungol. Para silang mga nilalang na gutom na gutom. Pagkatapos ay biglang umihip ang hangin. Sinasabayan ito ng tinig ng mga kaluluwa na animoy humihingi ng tulong. Pagkatapos ay nagsimulang gumalaw ang mga kaluluwa sa labas. Isa-isa silang lumapit sa bahay. Hindi na sa mga tao, kundi sa mga aswang. Ang unang kaluluwa ay isang matandang lalaki. Tahimik itong lumapit sa isang aswang. Paglapit nito ay biglang napaurong ang nilalang. Para yung nakaramdam ng sakit na dulot ng pagkasunog. Naglabas ito ng nakakabinging sigaw. Kasabay nun ay nagsigawan din ang iba pang mga aswang. Para bang natatakot sila. Isa-isa silang umuurong. Animoy wala silang lakas na labanan ang mga ito. Hindi nila inaasahan ito. Bulong ng kanyang ama. Maya-maya ay mas marami pang kaluluwa ang sumugod. Ang kanilang presensya ay tila nagpapahirap sa mga aswang. Ang ilan ay napilitang umatras, habang ang iba naman ay gumapang palayo sa ilalim ng bahay. Subalit sa kasagsagan ng nalalapit nitong pagkatalo, may isang matanda ang nagpakita hindi kalayuan sa bahay nila. At ang matandang yan ay kakaiba sa lahat ng aswang na kanilang nasilayan. Sa likod nito ay may umaangil na 3 sigbing na may 3 sungay sa ulo. May mahaba ring buntot ang matanda at nakasuot ito ng sayang kupas na kupas na. Parang bato ang balat nito. Wala itong labi at may napakahaba itong dila. Yon ang matandang namumuno sa mga aswang. Ang nilalang na may kakayahang kumain ng kaluluwa para gamitin bilang lakas at kapangyarihan. Nanatiling nakatayo si Kuya Jello sa tabi ng kanyang ama. Hindi niya maalis ang kanyang titig sa matandang nilalang, nakakadating lamang sa gilid ng kagubatan.
Sa lahat ng mga aswang na kanyang nakita, ito ang pinaka-nakakatakot. Hindi dahil ito ang pinakamalaki, pinakapangit, kundi dahil ito ang pinakatahimik. Habang ang 3 sigbin sa likuran nito ay patuloy na umaangin, ang matandang nilalang ay hindi man lamang gumagalaw. Nakatingin lamang ito sa bahay nila na para bang matagal na nitong hinihintay ang sandaling yun. Maging ang mga kaluluwang kanina lamang ay matapang na humaharang sa mga aswang, ay tila napahinto. Maya-maya ay unti-unting lumamig ang hangin. Sinabayan nito ng pagtahimik ng lahat ng hayop na humuhuni sa paligid. Kalaunan, parang naramdaman niyang may napakalaking kaguluhang mangyayari sa labas. Tay, ano ang nilalang na yan? Mahina niyang tawag. Ngunit hindi sumagot ang kanyang ama. Nakatingin lamang ito sa matandang nilalang. Parang kilala niya yon at parang may naaalala siya rito habang yon ay kanyang pinagmamasdan. At nang magsalita ito, halos hindi marinig ang kanyang boses. Siya pala. Akala ko patay na siya. Kasabay nun ay bahagyang gumalaw ang matandang aswang. Hindi ito nagmamadali, ngunit sa bawat hakbang nito ay tila bumibigat ang paligid. May kakaibang presensya itong dala. Parang ang mismong kadiliman ay sumusunod sa kanyang mga yapak. Maya-maya ay nagsimulang umurong ang ibang mga aswang. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang. Para bang isang pinuno ang kanilang kaharap. Isang nilalang na matagal nang namumuno sa mga aninong nagkukubli sa kagubatan. Napansin niyo ng ama ni Kuya Jello at lalo itong namutla. Kilala niyo po ba kung sino siya? Dahan-dahang tumango ang matanda. Noong bata pa ako, siya ang isa sa mga nakalaban ng lola mo. Parang may malamig na tubig ang ibinuhos sa kanyang katawan. Agad niyang naalala ang kwento ng kanyang ama tungkol sa nangyaring sagupaan sa kagubatan maraming taon na ang nakakalipas. Isa ho siya roon? Hindi. Bahagyang napahigpit ang hawak ng kanyang ama sa krus na nakasabit sa leeg nito. Siya ang dahilan kung bakit nangyari ang lahat. Napakurap si Kuya Jello. Ngunit bago pa siya makapagtanong, ay may nangyari. Unti-unting nagsimulang gumalaw ang mga kaluluwa. Hindi papunta sa mga aswang o sa kanilang bahay, kundi papunta sa matandang nilalang. Parang hinihila sila ng kung anong hindi nakikitang puwersa. At nang makalapit na roon ang mga kaluluwa, bigla itong pumasok sa katawan ng matanda na para bang hinigop. At sa isang kisap mata, umusli sa mga balat nito ang mga mukha ng kaluluwang tila bang sumisigaw at humihingi ng tulong. Kasabay noon ang bigla nitong pag-angil habang dahan-dahang nagbabago ng anyo. Biglang umusli sa kanyang likod ang malalapad na mga pakpak na may hahalin tulad sa pakpak ng paniki. Ang pinagkaiba lang ng pakpak na yan ay dahil kahit marami na itong butas, nakapagtatakang nagagamit pa rin ito ng matanda sa paglipad. Nang lumutang na yun sa ere, ang langit ay binalot ng mga pagkulog at kidlat. Sinabayan ito ng pag-atungal ng mga aswang na para bang sila ay nagbibigay pugay sa pagdating ng pinuno nila. Sa bawat pagliwanag ng paligid, mas malinaw nilang nasisilayan ang nakakapangilabot na anyo ng pinuno ng mga aswang. Ang mga pakpak nitong tila yari sa nabubulok na balat ay marahang pumapagaspas habang nakalutang sa gitna ng unos. Sa bawat galaw nito ay may mga aninong waring bumabagsak mula sa kanyang katawan at gumagapang sa lupa. Napaatras ang karamihan sa mga lalaking nagbabantay sa paligid ng bahay.
Mahal na Diyos, inyo sana kaming ingatan. Bulong ni Mang Doring. Ngunit walang sumagot. Dahil sa mga sandaling yon, maging ang mga pinakamatatapang na kalalakihan sa baryo ay tila nawalan na ng lakas ng loob. Samantala, nanatiling nakatingin ang ama ni Kuya Jello sa nilalang. Parang may matagal ng sugat na muling binuksan sa kanyang alaala. Siya si Asun. Asun. Yan ang pangalan niya noong tao pa siya. Nanlaki ang mga mata ni Kuya Jello. Ho? Tao siya dati? Oo. At siya ang dating kaagapay ng lola mo noong nabubuhay pa ito. Pagkatapos niyang makuhang mahiwagang itim na kamay ng santo, sinubukan nila itong sirain. Si Ason ay naghanap ng mga pangontra rito, habang ang aking ina naman ay nangangalap ng mga impormasyon para sa mga usal na kanilang gagamitin na pampasag. Ngunit sa loob ng 1 linggo, si Asun ay hindi nakauwi. Isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang aking ina. Hinanap niya si Asun, ngunit hindi niya na ito nakita hanggang sa madiskubre niya sa gitnang bahagi ng sapa ang bangkay ng kaibigan niya. Marami kami nag-akalang patay na ito. Kaya ngayon, hindi ko lubos maisip kung papaano at kung bakit siya umabot sa ganito. Wika ng kanyang ama. Nang matapos magsalita ang ama ni Kuya Jello, walang sino man sa loob ng bahay ang agad na nakapagsalita. Sa labas patuloy na nagngangalit ang hangin. Ang mga dahon ng puno ay tila nagwawala, habang ang mga ulap sa kalangitan ay paikot-ikot sa ibabaw mismo ng kanilang lugar. At sa gitna ng lahat ng iyon, nanatiling nakalutang sa ere ang nilalang na minsang nakilala bilang si Asun. Ngunit wala na roon ang dating tao. Ang natitira ay isang bagay na hindi dapat umiiral. Habang pinagmamasdan ito ni Kuya Jello, napansin niyang may kakaiba. Ang mga mukhang nakalitaw sa balat ni Asun ay hindi basta mga kaluluwa lamang. May ilan doon na tila sinusubukan siyang kausapin. May ilan na umiiyak, tila sumisigaw ng babala. At may isang mukha na biglang nagpanginig sa kanyang buong katawan. Mukha yun ng isang matandang babae na napakapamilyar. Parang nakita niya na ito noon. Biglang bumalik sa kanyang alaala ang unang matandang babaeng nakita niya sa may sapa. Yung babaeng nakaputi, yung walang bakas ng paa, yung babaeng paulit-ulit na nagpapakita sa kanya. Siya yun. Biglang lumingon ang kanyang ama. Ano yun, anak? Tay, nandun siya. Sino? Yung babaeng nakikita ko. Mabilis na sumilip ang kanyang ama. Ngunit makalipas ang ilang segundo, ay umiling lamang ito. Wala akong makita, anak. Ngunit sigurado si Kuya Jello. Nandoon ang babae at tila pilit siyang tinatawag. Maya-maya pa ay dahan-dahang itinaas ng babae ang kamay nito. Pagkatapos ay itinuro ang likuran ng bahay. Kasunod noon ay unti-unti itong lumubog pabalik sa katawan ni Asun. At doon nagsimula ang pinakakakaibang nangyari. Biglang nakarinig si Kuya Jello ng boses. Hindi mula sa paligid, kundi direkta sa kanyang isipan. Hanapin mo siya. Napaatras siya. Biglang namilog ang kanyang mga mata. Hanapin mo siya bago mahuli ang lahat. Napahawak siya sa kanyang ulo. Pakiramdam niya ay may pumapasok na alaala sa kanyang isip. Mga alaalang hindi naman niya naranasan. Ilang segundo pa ang lumipas, nakarating ang kanyang paningin sa pusod ng gubat. Doon, may isang bahay na tahimik. Walang tao
at unti-unti nang nilalamon ng kalikasan. Nakakita siya ng isang matandang babae na nakatayo. At sa harapan nito ay ang kanyang lola. Ngunit hindi sila naglalaban. Hindi sila magkaaway, kundi magkasama sila. Napasinghap si Kuya Jello. Agad niyang napagtanto ang ibig sabihin nun. May mali sa lahat ng kanilang nalalaman. May mali rin sa buong kwento. At ang mas nakakabahala, posibleng ang kanilang lola ay hindi ang bayani ng kwento. Maya-maya pa ay naglaho ang pangitain. Napaluhod siya. Pagsilay ng kanyang ama sa nangyari sa kanya, mabilis siya nitong inalalayan. Ngunit bago pa siya makapagsalita, ay muling umalingaw-ngaw ang tinig ni Asun. Sa pagkakataong yon ay narinig ito ng lahat. Hanapin ninyo ang katotohanan. Umugong ang buong paligid. Kasunod nito ay sabay-sabay na nagsigawan ang mga aswang. At doon nagsimula ang kaguluhan. Bigla itong umatake. Kasabay nito ang pagtalo ng 3 sigbin. Dumiretso ito sa bahay. Nagkabasag-basag ang ilang bahagi ng dingding. Nagtilian ng mga kapatid niya hanggang sa marinig na nila ang pagkakagulo ng mga tao. Ngunit bago pa tuluyang makalapit ang mga nilalang, ay biglang sumiklab ang liwanag mula sa lalagyan ng hawak ng ama ni Kuya Jello. Sumabog ang malabughaw na sinag. Kasabay noon ay naglabasan ng daang-daang kaluluwa mula sa paligid ng bahay. Parang may matagal nang naghihintay ng pagkakataon. Parang may matagal nang nakakulong at ngayon lamang nakalaya. Nag-atrasa ng mga sigbin, maging ang mga aswang ay napilitang umatras. Ngunit hindi si Asun. Nanatili itong nakalutang, seryosong nakatingin sa kanilang kalagayan. At pagkatapos ay nagsalita. Hindi ninyo alam ang buong kwento. Nanlamig ang lahat dahil malinaw ang boses nito. Hindi ito tinig ng halimaw at mas lalong sa aswang, kundi isang tinig ito ng ordinaryong tao. 30 taon akong naghintay para may makinig. Biglang tumulo ang dugo mula sa mga mata nito. Nagsinungaling siya. Tahimik ang buong paligid, maging ang hangin ay tila tumigil. Sinong tinutukoy mo? Sigaw na tanong ng ama ni Kuya Jello. Unti-unting bumaling ang mukha ni Asun sa kanya. At sa loob ng ilang segundo, tila bumalik ang dating anyo nito. Parang muling naging tao. Parang bumalik ang dating kaibigan ng kanyang lola. Ang nanay mo. Pakiramdam ni Kuya Jello ay huminto ang kanyang puso. Lalong namutla ang kanyang ama. Hindi yan totoo. Mahinang sambit nito. Ngunit nagpatuloy si Asun. Hindi ako ang taksil. Hindi ako naging aswang ng kusa. At hindi ako ang nagsimula nito. Kasunod nun ay may kung anong kumislap sa hangin at biglang lumitaw ang isang pangitain sa harap ng lahat. Parang isang alaala, parang isang salamin ng nakaraan. Nakita nila ang kanyang lola, bata pa, kasama si Asun. At sa gitna nila ay isang maliit na itim na kamay. Hindi ito banal, di rin ito isang uri ng mutya. Ito ay bahagi ng isang nilalang na pinagtulungan nilang patayin. Isang uri ng kakaibang aswang na may kakayahang mag-alaga at tumawag ng mga kaluluwa. Matagal na itong nag-iisa at matagal na itong tahimik na nakatira sa gubat. Hindi ito kumakain ng tao, ngunit nagtatangan ito ng malakas na uri ng kapangyarihan.
gahaman sa kapangyarihan ng nanay ng ama ni Kuya Jello. Kaya nang mabalitaan nila ito, kagad itong nagka-interes. Naniniwala ito na kapag nakuha nito ang abilidad ng nilalang, magkakaroon ito ng kakayahan na makontrol at mapasunod ang lahat ng kanilang kalaban sa pamamagitan ng mga kaluluwa. Kaya naman pagkaraan ng ilang linggo, pinagbalakan nilang patayin ang nilalang. Kumikilala ito ng mga katulad nila, kaya nung sila'y makita, hindi ito nag-isip ng kahit na ano hanggang sa nilaso nila ito gamit ang pinakamakamandag na halaman sa dagat. Natunugan ng nilalang ang balak ng nanay ng ama ni Kuya Jello, ngunit huli na ang lahat. Nainom na nito ang lason, kaya anuman ang gawin itong pagpupumiglas, tuluyan na itong nanghina hanggang sa mamatay. Nang mawala na ito ng buhay, ibinabad nila ng 7 araw sa asin ang bangkay. At nang nanuyot na ito, pinag-aralan nila ng mabuti kung saan nagmumula ang kapangyarihan hanggang sa mapansin nilang nanggagaling ang lahat ng enerhiya sa kamay ng nilalang. At para walang maghinala, pinangalanan ito ng lola niya bilang mahiwagang kamay ng santo. Nang sa ganung dahilan, iisipin ng ibang tao na ito ay gamit sa mabuti. Lumipas ang mga araw, unti-unti na nitong nararamdaman ng pagbabago. Ngunit para kay Asun, may kung anong mali sa mga pangyayaring yon. Sinubukan niyang kausapin ang kaibigan niya, ngunit hindi siya nito pinakinggan. Sa halip, pinasapian siya nito sa daan-daang mga kaluluwa upang habang buhay na maglakbay sa gubat hanggang sa siya ay mamatay. Sandaling katahimikan ng bumagsak matapos ang pagbunyag. Ang hangin sa paligid ay tila tumigas. Parang pati mismo ang kalikasan ay hindi naniwala sa lahat ng kanilang narinig. Nagsinungaling siya. Muling sambit ng ama ni Kuya Jello, ngunit halatang hindi na ito para kay Asun, kundi para sa sarili. Hindi. Matagal ko nang tinanggap ang ginawa ninyo. Pero hindi ninyo alam ang kapalit. Mariing sagot ni Asun habang unti-unting bumabalik ang anyong tao sa gitna ng naglalaban-labang kaluluwa sa kanyang katawan. Biglang umalon ang lupa. Sa likod ng kagubatan may isang aninong dahan-dahang lumalapit. Hindi nagmamadali, hindi rin nagtatago. Kilala ni Kuya Jello ang lakad. Lola? Dahan-dahang lumabas ang matandang babae mula sa dilim. Payapa ang muka, hindi gaya ng inaasahan ng lahat. Para bang matagal niya nang hinintay ang sandaling ito. Sa wakas, nagising ka rin. Asun? Nagkatinginan ng lahat. Ang mga aswang ay hindi gumalaw. Ang mga kaluluwa ay tila natigilan. Maging ang hangin ay huminto sa pag-ikot. Hindi ko kayo siniraan. Kayo ang unang sumira sa lahat ng piliin ninyong maniwala sa kapangyarihan kesa sa balanse. Nagngit-ngit ang anyo ni Asun. Binaluktot mo ang lahat. Ginawa mo akong kulungan ng mga kaluluwang ito. Ngumiti ang matanda. Isang ngiting walang init. Hindi yan kulungan, kundi isa yang sandata. Biglang umalingaw-ngaw ang sigaw ng mga nilalang sa loob ni Asun. Isa-isa silang nagsilabasan. Hindi para umatake, kundi para umiyak. Parang matagal nang gustong kumawala. Hindi mo sila pagmamayari! Sigaw ni Kuya Jello dahil hindi niya na napigilan ang kanyang sarili. Lumingon ang lola niya sa kanya. Hindi rin sila pag-aari ng mga buhay.
Isang iglap, itinaas ng matanda ang kanyang kamay. At sa unang pagkakataon, nakita ni Kuya Jello ang totoong anyo ng mahiwagang kamay ng santo. Hindi ito banal, hindi rin ito patay. Isang ugat ng kadiliman na kumikislap na parang buhay, parang puso na hindi na dapat tumitibok. Kung hindi ko to kinontrol, matagal na kayong naubos ng mga nilalang na yan. Biglang nagkagulo. Sumabog ang liwanag mula sa kamay ng matanda at sabay-sabay na umatake ang mga aswang. Ang mga kaluluway nagkawatak-watak sa ere, parang usok na sinisikap bumuo ng anyo. Jello, dito ka! Sigaw ng kanyang ama. Ngunit huli na, isang aswang ang sumulpot sa harap ni Kuya Jello na napakalapit. Ramdam niya ang malamig na hininga nito. Pero bago pa man ito makalapit, "Wag!" May bumulong na tinig sa kanyang isip. Ang tinig ni Asun. Biglang huminto ang aswang at sa isang iglap, lahat ay tila napako. Alam ko na ang sagot. Hindi ako ang kulungan at hindi rin sila ang kalaban. Wika ni Asun habang unti-unting lumuluhod sa hangin. Tumingin siya sa matanda. Ikaw. Tumawa ang lola niya. At ano naman ang gagawin mo ngayon? Ngumiti si Asun. Isang ngiting puno ng lungkot. Bubuksan ko ang lahat. Biglang sumabog ang katawan ni Asun sa liwanag. Walang lumabas na dugo o laman, kundi libu-libong kaluluwang sabay-sabay na kumawala. Dati itong nanananahan sa kamay ng nilalang na kanilang pinaslang. Kaya nang tuluyan itong makalaya, dinumog nito ang hanay ng kanyang ama. Pinasok nito ang kamay ng santo hanggang sa nagkabitak-bitak ito na kalaunay dahilan ng pagkaabo nito. At nang mawala ang kamay, ang mga aswang sa paligid ay napilitan ng magtago at lumayo. Labis silang nababahala sa mga kaluluwa, kaya sinikap nilang iligtas ang mga sarili nila. Paglaho ng mga aswang sa paligid, ang mga kaluluwang natitira ay lumapit sa kaluluwa ng lola niya. Doon, ang lola niya ay nakaramdam ng matinding pagkabahala. Sinubukan itong tumakbo pabalik ng gubat, ngunit hindi man lang ito nakaabot sa entrada. Paglapit sa kanya ng mga kaluluwa, sabay-sabay nitong pinunit ang espiritual niyang anyo hanggang sa mapanghibabawan na siya ng mga ito. Naglaho ito na parang bula, kasabay ng pagkawala ng iba pang mga nilalang sa paligid. At nang tumahimik na ang baryo, doon pa lamang nila napansin ang mga daing ng tao. Marami ang sugatan, marami ang humihingi ng tulong, at marami rin ang hindi makapaniwala. Gayunpaman sa kabila nito, isa lang ang kanilang nasisiguro. Tapos na ang laban. At ang kanilang problema ay hindi nababalik pa. Magmula noon, tahimik na ang lugar nila. Ngunit hanggang sa pagtanda ni Kuya Jello, patuloy niya pa ring bitbit ang tungkol sa istorya ng mahiwagang itim na kamay ng santo.